new Coffee Mate Tipid Pack. Energy FM News. Balitang Tartariwa. Tartariwan Balita. Tartariwan Balita, Manlalapod 90.3 Energy FM. Tartariwan Balita. Manlalapod 90.3 Energy FM. Magandang umaga, narito na po ang tampok na balita para sa oras na ito. Walang balak ang Department of Trade and Industry or DTI na magsagawa ng taas presyo sa mga pangunahing bilihin. Sinabi ni DTI Undersecretary Ruth Castelo na mismo ang kalihim ng ahensya na si Secretary Ramon Lopez ang nagsabing hindi papayagan ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin habang nasa pandemya. Nakiusap si Castelo sa mga manufacturers na makisama bilang tulong na rin sa mga mamimili ngayong panahon ng pandemya. Magugunit ang humirit ang mga manufacturer ng sardinas, gatas, panimpla at iba pang produkto na magtaas ng presyo subalit hindi ito pinayagan ng DTI. At yan po ang ating tampok na balita para sa oras na ito mula sa bulwagang pambalita ng 90.3 Energy FM. Ako po si Brian Vidal, nagbabalita. Balitang Tartariwa. Tartariwan Balita. Tartariwan Balita, Manlalapod 90.3 Energy FM. Tartariwan Balita. Manlalapod 90.3 Energy FM. Ito ang stasyong masayang kasama, 90.3 Energy FM. Hi, Pangga! Huwag mo sabihin radyo, sabihin mo energy, masam-samay, palakpakan na may kasamang sigawan! Ayun, ako, hello na naman po sa inyong lahat. Maganda tayo. Sa umagang ito, it's a very, very nice and wonderful TGIF. Ayan, maraming salamat. Thank God it's Friday! Ayan, Friday na, mga kapangga. Oh my God At bukas ay Sabado na naman at susunod na araw ay Linggo, tapos Monday na naman. Ay, naku, Diyos ko, day. Pare-paras na lang ang takbo ng araw. And what would you expect? Why was it that? Magkagayon man mga kabanggan, ako syempre pare-pares pa rin po ang ating programa tuwing ganitong oras. Eto na. Asakag ko lalama may microphone me. Eto na ang energy sa tanghali. Oo, ako nga, makasama mo na naman. Para sa programang ito, live na naman tayo, mga beshi, wap. Ay, medyo lakasan ko lang yung aking headset dahil parang iba yung aking atake ngayon. Ayan. Perfect. Hello po. Magandang umaga po sa inyo lahat. Oras natin is 30 minutes after 11 o'clock. Ayan, ito po ay guide natin para sa mga kapanggan natin. Nagmamadali na naman po na umalis sa kanilang bahay para pumunta sa kanilang mga trabaho. Yeah, late ka na. Oo, kanina pa. Ang duty mo ay 10 o'clock. Pero 11:30 na tsaka ka palang aalis sa bahay mo. Again, maong niya kagagawa. Ano ba? You should hurry up. Go. Anyway, mga kabanggan, ako welcome ka naman sa aking buhay. Ito na naman po ang programang magbibigay na naman sa inyo ng kasiyahan, ng ngiti sa inyong mga lovey. At i-inspire ko na naman kayo ng bonggang-bongga to the highest level. Para sa mga kapanggan natin nawawala na po ng pag-asa sa buhay, huwag ka mawala ng pag-asa sa buhay. Nako, ang problema talaga, sabi nga nila, kakambal na ng ating buhay. Kaya kung ang problema mo ay ang iyong face, nako talagang, huwag ka mag-alala. Ano lang yan? Tubig, ligo, tulog, dasal. Charing. Nakakaloka yun, no? Naloka ka da? That's funny, eh. Bueno mga kabanggan, live na naman po tayong napapanood at live na naman po tayong napapakinggan sa ating istasyon na napakasaya. At syempre tayo po ay napapanood nga, sabi ko nga, no, sa ating fan page na Energy FM Dagupan. At the same time, naka-crossover siya sa aking fan page na Inadora Panga.
Sa lahat po ng mga nag-celebrate ng kanilang mga kaarawan dyan, ako maligayang kaarawan po sa inyong lahat. Ayan, sana po ay ang inyong mga kahilingan sa buhay, ang inyong mga hangarin sa buhay, ang inyong mga matagal nang pinagdarasal, ang inyong mga minimithi, lahat-lahat na ay matupad. Ayan, good health at syempre, stay safe palagi. Ganon. Ayan ako mga kapangga, ito batiin ko lang ng bonggang-bongga yung unang nag-message sa aking fan page. Ayan, sa aking FB Live, si Munar Aguilar, Rihanna Ashley. Inadora pa shoutout naman po dito sa Benting sa Pilang, Rosario, La Union. Wow, adayo ka kidi, oray na ba si iya? Lalo na sa mga magkakapatid na nagbubuhat ng talong. Talong, I love talong. That is so very, very nutritious. Pa-request naman po ng song na Baby Can I Hold You Tonight. Thanks po, Solid Energy FM po kami dito. Araw-araw po kami na nakikinig sa inyo at nanonood sa inyong FB Live. Ako maraming salamat naman po kung ganoon. Ayan, kahapon ay ako'y pumunta sa palengke. Wala palang palengke kahapon. Oo. Pero in fairness, matiwasay, tahimik, o parang dead palengke ang palengke kagahapon. Walang kaingay-ingay. Bueno mga kabangga, mag-text ka na rin 0912-782-5884 or sa 0955-976-444. Ayan, kabangga, i-follow mo na kami sa aming mga social networking site, ang Energy FM Dagupan fanpage, Inadora Panga fanpage, DJ Chris Diles fanpage, Armando Corpus sa Paparoni fanpage at Jay Oriles fanpage. Ayan, ako sa aking pagbabalik mga kapanggan, ako marami tayong pagchichikahan sa aking mga baon na talaga namang pang malakasan at bonggang-bonggang mga fresh na parang ako lang. Tutok lang dito lamang sa 90.3 Energy FM. Hi, pangga, wag mo sabihin radyo. Sabihin mo Energy, masamsamay. Inadora. Wag mo sabihin radyo, sabihin mo Energy. Energy FM. Energy FM News. Balitang Tartariwa. Tartariwan Balita. Tartariwan Balita, manlalapod 90.3 Energy FM. Tartariwan Balita. Malalapod 90.3 Energy FM. Magandang tanghali, narito na po ang tampok na balita para sa oras na ito. Nanawagan ngayon ang COMELEC sa mga overseas voters na makibahagi sa kanilang gagawing test run sa 4 na mga internet voting solutions bilang paghahanda sa halalan sa susunod na taon. Sa inilabas na kalatas ngayong araw ni Director James Jimenez, spokesman ng namumuno ng Education and Information Department ng COMELEC, kwalipikado ang mga overseas voters sa test run kung saan ang aktibo ay botante at kumpleto ang mga biometrics data. Sa inilabas na kalatas ng spokesperson, sa mga sasali ng test run, kailangang may data access o internet ang kanilang cellphone or laptop. Ang mga sasali ay magpapalista ay magkakaroon o mayroon lamang Biyernes o February 12 ng alas 8 ng umaga ang deadline. At yan po ang ating tampok na balita para sa oras na ito mula sa Bulwagang Pambalita ng 9.3 Energy FM. Ako po si Brian Vidal, nagbabalita. Balitang Tartariwa. Tartariwan Balita. Tartariwan Balita, manlalapod 90.3 Energy FM. Tartariwan Balita. It's me again! Oras natin, 17 minutes after 12 o'clock na po ng bonggang katanghalian. Oh my golly! What you doing right now? Ayan, thank you very much nga pala sa mga magpahanggang ngayon ay nakatutok sa atin, lalong-lalo sa ating FB Live. Kahit na napagkikita nyo doon ay puros mga paulit-ulit lamang na paulit-ulit lang na instrumental. Eh, nakaabang pa rin kayo. Meron tayong 3 billion viewers. Maraming salamat po. Palakpakan natin ang ating mga sarili sa mga nanonood pa sa atin na 3 billion.
Naku, hindi po biro yung mga nanonood sa atin na 3 billion na iyan. Naku, maraming salamat po from the bottom of my heart. Pakishare nyo naman po itong ating FB Live na nagaganap mga kapangga para naman lahat sila ay maka-join din sa ating bonggang-bonggang chikahan. Ayan, nadagdagan na ng 1 billion. So, 4 billions na. 4 billions na. Naloka ka doon sa 4 billions na yan, no? Ayan, at syempre, bati-bati muna tayo mula po sa ating mga masusugid na mga tagapakinig. Pabati naman po from Hete ng Bimalay, Pangasinan, Philippines. Maraming salamat. Airam, Anifor, Ulasnog. Ayan, kakaiba yung pangalan niya pag binali. Ulasnog, kwanto. Elizabeth Basanis Kasingal, good day, Madam Inadora, pa shoutout naman po sa Cisco na ngayon po nag-celebrate ng kanyang birthday na si Sisa Helena Basanes. Ayan, hi, at pabati na rin po sa anak ko. Ayan, pabati rin po sa nanay ko, Jovita, na busy ngayon, nagluluto ng handa. At sa family Basanes at dalawa kong anak na si Vince Allen Kasingal at si Pamela, at sa asawa ko kay Papa Crispin Ding Dong. I love you so much, Madam Inadora. Thank you very much. Ito naman sabi ni Jingjin de Vera Navarro. Naku, ito avid fan talaga natin to si Jingjin eh. Avid fan talaga natin yan si Jingjin. Oo, thank you very much. May pinapabati siya. Pa-shoutout naman po, Jingjin de Vera Navarro. Ayan, pati address niya talaga. Pinalagay niya pa ng bonggang-bongga. Gusto amuman at se. Ay, nako. Ayan, sandali si Gabika Jokino. Jana, hi Inadora. Pa-shoutout naman po dito sa may Kabilukaan, Calafiao. Sweet Hazel Fernandez, hello Inadura, pa-shoutout nga po dito sa Balang Lingayen, kay Goryo Yamang Kukumi, si anak tutan, kay mama ko na ready na para mag 41. Wadjalaray classmate to, agad paparfit. Joel Agluba, pa-shoutout naman po. Hi Joel Agluba. RC Valonsa Gapus Ugaya. Hello Pinadora, pag-greet naman po si Andre Mer na pasaway. Yan, ako Andre Mer, wag laging pasaway, ha? Hi kay Aris Martos, pa-shoutout naman po kay Epoy, Lloyd, Charlie at Joseph. Thank you very much, Aris Martos. Ayan, o sige nako. At syempre batiin ko na rin ng bonggang-bonggan lahat po ng staff ng Charles & Boutique. Especially kay Sir Lucio Mejia. At saka kay Ma'am Maricel Mejia. At saka kay Ma'am Teresa Cua. Ayan, magkakaroon daw sila ng bagong branch dyan sa may Ordaneta. Abang-abang lang po kayo, ha? Bueno, mga kapangga, eto muna, pagsaluhan muna natin ang aking fresh na fresh at mga pangmalakasang baon for today because this is the day. This is the day that the baon is new. Baon Miga! Walang masabing iba. This is my baon. Baon Miga! Yeah. Baon Miga! Nako, eto balitado mga kapangga. Oo. Ikaw ba, kapangga, inangarap ng makapunta sa planetang Mars? Ako, so far, hindi ko pa naman balak. Pero alam niyo po ba, marami mga scientists, ayan, sa iba't ibang bansa, ang talaga namang interesado na makarating sa planetang Mars. Siyempre, pati na rin po sa ibang mga planeta, o diba? Pero itong NASA NASA rover nagsimula ng mangalap ng data sa Mars. Naku, may ganun pala Mars. Ayan, naku, alamin ko lang yung ibig sabihin ng NASA. Sandali. Ayan.
Ayan, para hindi naman po nakakabuya. Ang ibig sabihin ng NASA ay the National Aeronautics and Space Administration, an independent agency of the U.S. federal government responsible for the civilian space program, as well as aeronautics and space research. Established in 1958, succeeding the National Advisory Committee for Aeronautics. Ayan, ang founder po nito ay si Dwight D. Eisenhower. Di ba? Connected na connected. Sa mga gusto pong pumunta dyan ay sila po ay matatagpuan ng kanilang headquarters sa Washington DC, United States. Ayan, naging naman na okay. Balikan natin yung news ko tungkol dyan. NASA rover nagsimula ng mangalap ng data sa Mars. Natuwa ang NASA dahil walang anumang danyos nang makalapag sa planetang Mars ang Perseverance rover. Ilang minuto kasi bago ito nakalapag ay agad na nagsagawa ng check-up sa rover at wala naman daw anumang nakitang problema nito. Yun yung pinadalang magro-roving doon sa planetang Mars. Kasama ng rover ang itinuturing na unang helicopter fly na lumipad sa ibang planeta. Iikutin nito ang Jezero Crater, ang tinaguri ang sinaunang lawa na nakitaan ng 3.9 or nakitang 3.9 billion years na ang nakakaraan. Ay, kakaloka ha. Pag-aaralan din dito ang microfossils ng mga bato at lupa doon. Inaasahan na makakabalik sa mundo ang Perseverance rover sa taong 2030. Dan, ako sana sumama ka sa Mars. Magandang mag-bike doon. Ang nasabing rover ay siyang pinakamabigat na rover ng NASA na may bigat na halos 1 metrikong tonelada. Umaabot sa 12,000 miles per hour ang bilis ng paglipad nito at bumagal ng 1.7 miles per hour 7 minuto bago ito matagumpay na lumapag sa tinaguriang Red Planet. Ang dagdag ko pa dyan na balita ko 7 months daw siyang bumiyahe papuntang Mars. O diba nakakaloka? 7 months? Oh my golly. At dahil dyan, tuwan-tuwa po, pa-shoutout po doon sa may Chelsea Boutique Metrotown Tarlac opening po ngayon. Ayun, sinasabi ko na nga, opening nila ngayon. So, bumisita na po kayo doon sa may Chelsea Boutique Metrotown Tarlac. Ayan, okay? Anyway, ito naman ang aking pangalawang baon for you guys. Baon ni Inga. Miles Ocampo, nakatanggap ng bulaklak at sulat mula kay Bimbi. Ay, pagka-sweet-sweet naman. Pasasalamat lamang. Para sa pagiging loyal ate ang dahilan ng pagbibigay ni Bimbi Aquino Yap ng bulaklak at love letter sa aktres na si Miles Ocampo. Kayo ha? Itong Valentine's Day. Ito'y matapos akalain ng ilan na nililigawan umano ng 13 years old na bunsong anak ni Chris Aquino. Ang dating child star na ngayon ay 23 years old na. Imagine 13 years old pa lang si Bimbi pero ang tangkad-tangkad na niya. Sa bagay, may pinagmanahan kay James Yap. Sa naturang liham, ipinabot ni Bimbi ang kanyang wish na sana ay makatanggap na rin ng sulat ang kanyang ate Miles mula sa boyfriend nito. Ayan, sumagot naman ng I love you too si Miles at inilarawan si Bimbi bilang isang sweet. Ayan, mayroon ding kuhang larawan si Miles kasama ang dating presidential sister. Gayun din niya ang tatlo sila kasama si Bimbi. Kung maalala sa mismong araw ng mga puso ng ipinagdiwang ng Queen of All Media ang kanyang 50th birthday. Sinasabing malapit si Mal sa pamilya ni Chris mula nang magsama sila sa isang teleserye noon. Oh, diba? Yan ang kagandahan ng mga artista kapag nagkakasama sila sa isang project. May tendency na maging close sila, maging attached sila, diba? May tendency din naman na madali nilang kalimutan ng katrabaho nila. Pero mas marami pa rin talaga nagiging close. Ganon. Ayan, hi nga pala kay Esther Salva. Pa-shoutout naman dito sa Barangay Premisias, Mapandan. Salva family! Ito naman ang aking pangatlong baon for you guys. Baon ni Inga. Eto diba naging
talk of the town, naging malaking balita ito yung tungkol kay Rufa Gutierrez at saka yung sa kanyang Turkish na ex-husband. Lalo na yung kinasal ito noon, naku, napakagarbo, tapos naghiwalay din sila, di ba? Kasi nga, di ba, ewan ko, anong dahilan. Ayan, pero ito na mga kapangga, Rufa Gutierrez, umaming nakakausap na uli ang Turkish ex-husband. Sabi niya, he's trying to make right for the kids. Ayan, kasi may anak naman sila, di ba? Nasa speaking terms na muli si Rufa Gutierrez sa Turkish businessman at kanyang dating asawa na si Yilmaz Bektas. Ayon sa 46 years old beauty queen turned actress, mismo si Yilmaz ang nakarealize na tumatanda na ito kaya nais itama ang sitwasyon para sa kanilang dalawang anak na ngayon ay nasa edad 16 at 17 na. Pero kahit magandang ideya, anya ang pagbubukas muli ng kanilang komunikasyon ay hindi dapat magmadali upang hindi rin mabigla ang kanyang mga junaksing o kanyang mga anak. Pag-amin ng panganay at only daughter ni na Eddie Gutierrez at Annabel Rama, iniiyakan pa rin naman niya ang estranged husband lalo't ito ang kanyang greatest love. Ngunit natuto na rin siya na unahin munang mahalin ang sarili. Taong 2003 nang ikinasal itong si Rufa at si Yilmaz sa isang mala fairy tale wedding ceremony at ayun, na nasundan pa ng Muslim rites sa Turkey pero nauwi sa hiwalayan pagsapit ng taong 2007. Kung maalala ngayong Love Month, nilinaw ni Miss World 1993, second runner-up, ayan, na happily single siya sa loob ng 2 taon. Ngunit umaasa na habang balang araw ay magkukrus din ang landas nila ng tamang lalaki at inilaan ng Diyos para maging kanyang forever. Sa showbiz naman, kabilang sa mga naging karelasyon niya ay sina Zorin Legaspi, Aga Mulak at si John Lloyd Cruz. Ay, oh, talaga? Confirm? Ayan. Ay nga pala kay Jordan Fabian na nanonood sa atin ngayon. Gawin mo na ako model ng paso mo. Ning Miranda, naka-live kami. Ayan, naka-live na naman kami ngayon pero di mo kami binati. Talaga? Okay. Ayan, Hilda Ilarda Aquino. Masamsamit at tanghali inadora pa shoutout naman kami dito sa bahay kaya Rimi Angan na ugto sa sirami mangga na ginalip na walay lasuna tan agama masamsamit kwento. Ayan. Anyway, mga kapanggan, ako magbabalik pa rin po tayo at yan na po ang aking mga fresh na mga Bawat Miga. tutok lang dito lamang sa Energy FM. Masamsamay. Inadora. Grabe mo, mama, kabagbag damdamin. Muna si Moira, paubaya. Yami, si problema, si Jericho Rosales. Paglisan, Anyway, oras na po natin, 56 minutes after 12 na po ang nakatanghalian and you're still with me, Inadora. Ganda ng t-shirt ko today, oh. Ay, energy, you kanto. Oh. Sapay. Ay! Ganda, limited edition yan. Wala na. Binigay lang sa akin ni Kuya Cristo. Ganda, Pang Valentine's talaga siya. Well, mga kabangga, dahil ako po ay isang sikat at talaga namang kapitapitagang DJ, syempre ako po ay inatasan na maging isang pangmalakasang endorser. At syempre sabi ko mga kapangga, once na ikaw ay isang endorser, dapat pinaniniwalaan mo, nasubukan mo, at believe ka dun sa produktong ini-endorse mo, di ba? Mukha ka namang look ring kung hindi mo pinaniniwalaan yung ini-endorse mo, promote ka ng promote, di ba? Tulad na lamang nito mga kapangga, ayan, dahil may nagtiwala po sa atin at syempre, pinagkakatiwalaan ko din po sila. Ayan, subukan na po natin mga kapangga, lalong-lalo sa mga kapangga natin dyan na mahilig pong magkape. Oo, mangkapi ka, Sem, mangkapi ka kuya. Eto po, meron po akong gustong i-offer sa inyo. Offer talaga. Gustong i-announce sa inyo. Ayan,
itry mo na ang Glorious Blend 5-in-1. Ang brown rice at kape, pinagsama sa Glorious Blend 5-in-1 with brown rice. Ayan, nakakatulong magpababa ng timbang, nakakatanggal din ito ng toxins at naglilinis po ng ating bituka. Maigi rin ito sa taong constipated. Ayan, may malunggay rin para sa malakas na resistensya. Pinasarap ng sweet and fit stevia. Kaya dito ka na sa Glorious Blend 5-in-1 coffee mix. Also available, Glorious Blend 5-in-1, Glorious Blend 7-in-1, Glorious Blend 7-in-1 Choco at Glorious Blend Maxi Trim. Mula po ito sa Glorious Industrial Development and Corporation, ISO Certified World Class Quality. Ayan, ito po ay pwedeng mabili mga kapangga sa mga sumusunod. Ayan, Magic Supermarket Malasiki, Pangasinan, Magic Supermarket Biambang, Magic Supermarket Tayug, Magic Supermarket Mangaldan, Magic Supermarket Dagupan. Ayan, sa mga taga San Fernando po na nakikinig sa atin, meron po Zepta, San Fernando, Jelra Supermart, San Fernando. Diyan sa mga taga Negilian, meron po Go Mini Mart, Negilian sa Bawang, Bambi Supermart Bawang sa Agoo, Jezzy Enterprise sa Agoo La Union din, Allied Supermart sa Rosario La Union, meron po Lucky Merchandise sa Mapandan, Isa Grocery sa Dagupan pa rin, A&B Mart, ayan, Lawak Superstore, HJ Grocery Binalonan, Sabala Store Binalonan, Welcome Mart, Basista, Economy Mart, Malasike, Consumer Mini Mart, Bayambang. Ayan. I-try nyo na po ang bonggang Glorious Blend 5-in-1. Gusto mo? Ayan ako. Ayan, pahabol po sa mga babatiin natin. Mel De Los Reyes, kay gandang araw, Inadora, true. Nakikinig kami ngayon. Energy FM Magdamag. Oh, ang gando. Kanta. Pa-shoutout naman po kay Iggy Pogi na gumagawa ng tinapay at best sa Melmart sa Malunggay, Pandisalan, Kakaritan sa San Carlos Branch. Kaka-open lang po nila. Wow! Oh, taray. Saan yan sa San Carlos? Ayan, Malunggay, Pandisalan, Kakaritan, San Carlos daw po. Ayan, gusto niyo i-feature ko kayo dyan? I-feature ko kayo sa aking vlog? Sabihan niyo lang ako, i-PM niyo lang ako. Sonia Soliva, sabi niya, pag-greet naman po sa mama ko na nakikinig ngayon. Maraming salamat po kay Mama Melba Solis from Tilbang, Bayambang, Pangasinan. Elsa Samson, wala bang free taste na coffee? Sabi ni Elsa Samson. Ano ka ba ate? May pakapi na nga doon sa libreng gupit. Pag may binigay sa akin ng Glorious Blend, bigyan kita ng isang peraso. Ay. Thank you very much po sa mga nanood sa atin. Sino pa ba? Sandali, check ko lang yung iba pang Sandali, check ko lang yung kabilang fan page ko. Baka may mga nagpabati do honors. Aguray, ray. Hi nga pala kay Sir Pidong. Ayan, na talagang ariba ang kanyang YouTube channel. Ayun! Ning Miranda, nakikita ko kayo dyan. Tapos si Miss Janet Peralta, my friend, sabi niya. Sa mga Segunda at Miranda family ng Santa Barbara, Songkil, at ganoon na din sa Kalasyaw, Katuray family Idos, at sa Kalasyaw, Bingko. Miranda at Karcha family, ganoon na rin po dyan sa may mga Dansalay sa pinsan ko. Kay Kuya Antonio Miranda Karcha, at sa asawa nila si Madam Gloria Abrazaldo Karcha, 3 anak nila, si Glo, Ann, April, Dayan. Hello po. Pag-greet na rin po ninyo ang... sandali, usog ko lang ito. Jonas Cruz, hello. Ayan. Pag-greet na rin po ang Ayan, si Ate Delia at Kuya Bert Ramirez at family Lucao Centro. Dagupan City, kay Kuya Jerry Claveria and family Kagawad Arnold Quinto and family Kagawad Roger Paragas. Family also na rin sa aming Kapitan Marcelino Lino Fernandez ng Barangay Lucao, Nibaliw, Dagupan City. Yan, thank you very much. Heidi, ayan, Ferrer Macaranas. Pa-shoutout naman po, nood sa YouTube, Roger at sa anak ko na si Kim na naliligo. Yan, thank you very much.
Speaking of YouTube mga kapangga, please pakisubscribe nyo naman po ako. Road to 100 na ako kung susuportahan nyo ako. Ayan ha, please manood po kayo ng ating mga video sa aming mga YouTube channels, Energy FM Dagupan 90.3. Sa akin naman po, Inadora Pangga, at kay Kuya J. Oriles DJ. Ayan, panoorin nyo po ang isang buong video, at syempre, bago nyo po pindutin ang bonggang-bonggang subscribe button, at i-hit mo na rin ang bell button para lagi kang man-notify ng mga bagong videos natin. Maraming salamat! Ako po ay hanggang dito na lamang. Bukas po, Sabado, maaga po ang duty ko. Alas 9 ng umaga hanggang alas 12 po ng katanghalian. Okay, thank you very much. Ako po niya Malanducci na Madaraka saying goodbye for now. Tutok lang dito lamang sa 90.3 Energy FM. Hi! Pangga! Huwag mo sabihin radyo, sabihin mo energy. Masam-saman! Bye-bye! Inadora. Huwag mo sabihin radyo, sabihin mo, energy. Energy FM.